So, welcome again po sa aking channel. So, today po is magbumukbang po ako ng Filipino breakfast. Oh my God! Wow! Meron po tayo ditong hamonado, chicken longganisa, beef lokban longganisa, syempre, tuyo, at meron po tayong danggit, hotdog, ito po siya, jumbo po yung binili ko, and talong, at syempre po itlog na maalat, kamatis, at syempre po para sa ating talong may sausawan tayo. Ito siya, di makita, bagoong alamang, and of course ang ating kape, because coffee is life. Oh my God! Wow! So, ito na nga po. So, maraming salamat po ulit sa mga bagong nag-subscribe po sa akin. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at sumusuporta sa aking YouTube channel. And salamat po sa lahat po ng magsusubscribe pa. Sana po patuloy nyo akong suportahan. And marami po kayong aabangan, lalo na pag nakauwi na ako ng Pilipinas. So, mas marami na po akong may isip na content doon kasi doon malaya, dito kasi wala akong kalayaan. So, yun na nga po. Shoutout nga pala po kay Ate Cheryl Orlina. Thank you. Pinalakas mo yung loob ko doon. Sinabi mo, go girl. And yun na po. So, start na po ako. Thank you po ulit sa mga nag-subscribe. At sana po, huwag po kayong magsawa. Start na po. Oh, nalilito ako. Ano kukunin ko? By the way, higop muna ang kape. Sarap talaga ng kape. Eto na. Start na ako. Magugas po ako ng kamay. Unang subo po para sa inyo. Kanin muna. Oh. Wow! Sarap. Ang danggit. Namiss ko to. Try natin itong longganisa. So, ayan po. May kumatok. Back to. Balik ulit. Ang sarap ng longganisa niya. Tama lang. Hindi siya ganun katamis. Sarap. Sarap eh. Hindi siya ganun kaalat. Tama-tama na yung pagkakaprito. Dito ko na ito ilalagay para mas madali makuha. Eto, excited ako dito. Matikman ko ito. Longganisa lokban. Ang sarap din siya. Lasang lasa yung garlic niya. Tapos hindi siya ganun kaalat. Hindi rin siya matamis masyado.
Alam ko hindi nagbibideo. Buti na lang pagpunta namin sa fish market kahapon. Nakita ko to. May doon kasi po sa tabi ng fish market. Dito. Doon sa bilihan po. Doon sa fish market. Palengke. Yun po. Maliit lang na tindahan ng mga Pilipino po. Tapos, ayun. Pumasok ako. Nakakita ako nito. Itlog na maalat. Danggit. Hotdog. Kung ano. Nakita ko longganisa. Yan. Bumili na po ako. Perfect talaga. Itlog na maalat sa kamatis. Parang kukulangan ako sa kanin ah. No! God, please, no! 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 Talong. Pritong talong at alamang. So, unang sasonte. Hotdog. Hotdog is life. So, ano po siya, ang tatak niya is hindi po siya tender juicy. Ano po siya, prank. Nilagay ko po dito yung picture ng pranks. Grabe oh. Kami ko na agad na kain. Good luck sa pagtaba. Wala pong tapon, lahat kain. Ang lutong. Parang malabubulunan ako. Sarap kasi po siya pag inihalo sa kamatis. Sarap.
Para mauubos agad yung kape ko. Tingnan niyo. No! God, please, no! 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 Kala ko hilaw pagkakaluto. Yung po palang mga gustong magpa-shoutout po, comment lang po kayo down below. Down below. Comment lang po kayo, shoutout ko po kayo sa next video. Huwag po kayo mahiya. Yung mga hindi po nagsusubscribe dyan, subscribe na po kayo. Bika naman. Dami ng ulam ko, hindi ko alam kung anong kakainin ko. Oh my God! Wow! Hindi po kasi talaga ako fan ng longganisa, nado yung mga ganyan, hindi po talaga. Mas bet ko po ang mga gulay. Siyempre po, chicken. Kaya nagkakalasis ako kasi chicken. Chicken, egg, chicken, egg. Kulit. Galaw, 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 galaw. Galaw, galaw, galaw. Galaw ka. Kung gumalaw po yung cellphone ko, nagpo-store. Yung mga kalaban sa labas, ang iingay. Yan. Konti na lang yung kanin ko. Siya nga po pala, yung rice ko nga pala po. Walang chicken oil yan ah. Kaya lang po yan nag-yellow kasi kahapon pa po yan. So yung tara nung kinain nila, sinangag ko lang po. Yan niluto nila, may food color. Ang tuloy po ko nalabasan. Para siyang may chicken oil. Naalala ko tuloy nung bata pa po ako. Bumibili si mama dati nung ganito pong tuyo. Ganito. Tapos 5 piso lang po isang balot. Tapos pinagkakasya namin yun. Ilan kami sa bahay. 5 kami magkakapatid plus mama at papa ko pa. Tapos gagawain ng sausawang suka na may bawang. Yun. Solve na po yung kain namin. Tapos hotdog po. Oo, nung bata pa kami. Kami nakaka-hotdog. Nag-uulam ng hotdog, hindi po. Yun, nabili kami sa mga ihawan po. Di po ba? May hotdog doon na tig-3. Yung ano, minsan maasim-asim pa. Okay na yun. Pero okay lang naman po na parang naranasan namin yung ganung buhay. Yung share-share. Para nung lumaki na kami, nag-matured kami, natuto naman po kami. Tsaka
Kahit saan kami pumunta, hindi kami nahihirapan makisama. Kasi nasanay po kami na kung ano lang yung nandyan, yun lang yung kakainin mo. Kung ano lang yung kayang ibigay sa'yo, yun lang. Hindi mo kailangan maghanap. Wala po, share lang. Tapos dati nang buburaot lang ako dun sa mga tiyahin ko, nakikikain ako. Mama ko po kasi, busy, kala mo business woman. Laging wala sa bahay. Kaya minsan darating po kami galing sa school, walang pagkain. Diretso dun sa kapitbahay. Tapos magtatanong, may kanin po kayo. Kakaya. Tapang ko kanina, sabi ko, kukulangin ako sa kanin. Yung nangyari po, hindi ko na siya kayang ubusin. Ito kasi yung problema sa akin. Ang tagal ko magutom, pero ang bilis ko mabusog. Ay, hindi ko na po kaya. May trap akong hotdog. Tapos may tanggit pa 3 paraso. 5 to eh. Nakain ko 2. Tapos ito tuyo. Tapos may 2 pang longganisa. Di lang po ito masasayang kasi kakainin ko pa ulit po. Hindi kasi po ako nagbibideo. Ulam lang kinakain ko. Ganito lang. Halimbawa po, 2 longganisa. Tapos may kape ako. Yun lang po. Wala po siyang kasamang kanin. Sa video lang po ako nagkakanin. Nagagawa lang po ako ng video. Sarap ng tanggit. Tama na yung pagkakaprito ko. Sarap na. Hindi siya malat. Hindi ko na po kaya magkanin. Siguro papaking ko na lang po. Naputol. Lemon water po siya. Pan-detox. Pan-detox sa carbs ng katawan. Wow, detox carbs. Wow. Bah, biglang na-loaded yung tiyan ko. Busog. Busog na busog. Hindi ko na po talaga kaya. Yan siya. May tara pa siya. Pero yung kanin niya po, kunting-kunti na lang. Na lang po yung tira. Focus. Tapos, syempre, meron yung so, ayan na nga po. Nagpapaalam na po ako. So, hindi ko nga po siya naubos. Yan, may tara pa po siya. Hindi ko naman po yan masasayang kasi kakainin ko pa po yan. Bukas, sa isang araw, unti-unti lang po. Parami lang talaga niluto ko. Ayan po, so, yung kanin po is kunting-kunti na lang po siya. Kaya lang talagang hindi ko na po kaya. Busog na talaga ako. So, ayan po, magpapaalam na po ako. Hanggang sa muli po. Please, kung nagustuhan niyo po yung video ko, please like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. And hit the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga video. Hit nyo na lang din po para po updated po kayo. Para every time po na mag-upload ako ng bagong video,
Yun, makikita niyo po. And thank you po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Sa lahat po ng nanonood sa video ko. At sa lahat po ng mga nag-subscribe at magsusubscribe pa. Thank you po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Bye! Yeah!